Eko Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang naunaw, Jaga Bandido! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Nicole Yala! Ang napili ko talagang background music, oh. Oh? Request mo to ni Nicole. O, pakinggan nyo, diba? Yung tita mong sumasayaw sa reunion. Request ko talaga yun. Sabi ko, Paps, gusto ko tong bed natin, ha? Alam na talaga. Hindi na talaga mapipigilan. Ewan ko kung nakita mo na, Jegs, yung mga parang mga meme, mga videos, tungkol dun sa mga parang ang posing ng nanay ko o kaya ang tita ko o kaya ang lola ko pag nagpo-post. Tapos magtatawa na nila kasi, dito magpa-picture tayo sa may logo, magpa-picture tayo sa ganun. Tapos minsan may mga ganun akong picture. Nakita ba yung flowers sa likod? Kita ba? Sabi ko, hala, hindi na talaga. May mga times lang talaga nagpe-pretend talaga akong bata. Buti na lang talaga may mga pahila sa mukha ko yung skinny bay aesthetic. Pero kung hindi talaga, kita na talaga, Jegs. O, tingnan mo. Ayun. Choice of music. Tama. O, diba? Hagibis. Hindi talaga bini. Akala ko kung anong minessage mo. Pops, nakinig ako ng parang ang ganda ng Akala mo may comment ako sa programa mo. Wala. Sabi, ang ganda ng pang intro natin, yung legs. legs. At tapos hindi ko pa sure kung alam niya. So, sinend ko pa sa kanya. Legs by Hagibis. Wait, ang ganda pala ng Siyempre, dahil pagka weekend talaga, medyo mommy mode na talaga ako eh. So kapag bumabiyahe ako, tapos nakikinig ako sa Love Radio, in fairness sa Sunday afternoon special. Yan. Ang ganda ng tugtugan sa Love Radio. Pampabata. Para sa atin. Ang ganda ng tugtugan, promise. Doon ko nga narinig yung legs. Message ko talaga, Jegs, idagdag natin sa bago nating intro. Nakakaloka talaga yung, ay nako, hindi man lang bini ang pinili ni Nicole Yala, di ba? Pero pasok pa rin eh. Pasok, di ba? Lumang tambala na. Ay nako, nakakalurk eh. O, hindi. Tatanda din kayo. Tama. Parang yung hosting ko nung nakaraang Saturday eh. So, pinapahaba yung programa para basta meron kami hinihintay na parang video. So, pinapahaba yung programa. So, nagpa-bring me talaga ako. Karamihan naman parang feeling ko mga medyo bata. Halo-halo naman yung audience. So, ang bring me ko talaga, bring me pamahid. Nako, sabi ko sa'yo, hindi kami natapos. Mga 15 yung mga 15 katao ang nag-raise ng hand. Iba't ibang uri. May Tiger Bomb. May katingko. Hindi mo mawala yung katingko. May salon pass. Lahat ng uli ng pamahid. Diba? Sana, alam mo, yan yung pangarap ko, Jegs. Sana magkaroon ako ng pamahid line. O, diba? Hindi naman imposible. Pwede. Yun talaga yung gusto ko. Kasi yung syempre, mga pang-patch-patch. Yan yung gusto ko. May mga pang-patch. Tsaka yung mga pangpahilo. Diba? Yung mga anti-migraine. Yung mga ganun. Tsaka yung mga pamahid talaga. Yan. Mga syempre, lahat tayo kapag ka nagko-commute, mga mandirigma tayo. Diba? So yan yung mga pang-ano natin eh. Tsaka yung mga pang-amoy. Pag bawa, may putok yung katabi mo sa UB Express. Diba? Yan yung mga ilalabas mo. Nako, in Jesus' name, yan. In Jesus' name, magkakaroon ako ng ganyan linya. Yan, hindi, oo. Totoo naman. Tapos bibigyan kita mga 10 kilo para sa kaliwa mong frozen shoulder. 10 kilo agad na pamahid, di ba? Ay, ako gagawa din ako ng ng sarili kong negosyo. Ano naman yung sa'yo? Tatawagin ko siyang kalbularyo. Gusto ko yan. Ito naman yung mga herbal. Uy, pwede! Kumikinang ina ex-kalbularyo. Gawa tayo ng negosyo. Uy, feeling ko papatok. Ang dami kaya nating ang dami kayo nakakaramdam ng mga sakit-sakit ng katawan. Yung isa kong kaibigan, naawa ko sa kanya na natatawa ko sa kanya. Kasi sabi niya, ang sakit-sakit daw ng sa may tagaliran niya tsaka yung may dibdib niya. So, sabi niya, parang nung una, iniisip niya, sabi niya pa nga
pakitanong naman kay Diego kung ano yung mga parang senyales ng heart. Hindi heart attack. Okay. O kasi bilang 3 beses ka na heart attack. So parang tinanong niya, parang ano yung mga indication or parang gano'n. Kasi at least, kasi hustler ka na bilang 3 beses. Huwag tayo Grand Slam na. Tripit. Nag-repeat na sa heart attack. Nag-tripit na sa heart attack. So kumbaga parang ang saang-sa kanya. Sabi ko, ba't si Diego? Sabi niya, kasi lagi niyong binabanggit 3 beses siya ng heart attack. Sabi niya, magtatanong pa ba ako doon sa 1 beses lang? Di ba? Di siya doon ako sa 3 beses. Doon sa tripit. Sabi niya kasi daw, ano daw ba yung mga senyales para masabing parang heart problem or heart issue at hindi siya muscle parang ganyan. Tapos sabi ko, sige, tatanong ko, pero ano ba yung mga ginawa mo the day before, ganyan. Sabi niya, sige, aalamin ko. Tapos after mga 2 hours, tumawag. Sabi niya, friend, wag mo nang tanungin si Diego. Bakit? Sabi ko, bakit? Ano bang Sabi niya, kaya pala masakit yung parang bandang kaliwang dibdib ko. Kasi ang ginawa ko pala kanina umaga, basta parang hindi kinakalabit niya kasi ginigising niya yung mister niya. Pero yung pagising niya, parang yung dibdib, kaliwang dibdib niya, Jegs, lumaylay, naipit sa may kilikili. So kaya daw masakit. Sabi ko, grabe pagkalaylay na. Hindi kasi inisip niya, ang sakit-sakit daw ng dibdib. Tapos yung pala naipit lang. Sabi ko, grabe naman pagkalaylay ng dibdib mo, girl. Alam mo, kinakabahan ako sa kwento mo eh. Bakit? Kasi tulog, may mister. Tapos may kalabit. Kumalabit. Anong ginawa ni mister? Akala mo, di ba may ginawa? Wala. Yung dibdib niya, naipit sa may bandang kilikili. Sabi ko, grabe naman pagkalaylay, girl. Umabot sa may kilikili, iniipit niya, kaya daw pala masakit. Sabi ko, grabe no, samantalang dati, ang mga concerns natin, paano tayo magpapaalam sa mga magulang natin kasi gigimik tayo, di ba? Paano natin hindi ipapahalata sa mga magulang natin na lasing tayong nakauwi, di ba? Tapos ngayon, ang mga concerns na talaga natin, di ba? Pakitanong naman dun sa partner mong si Diego Badina, anong senyalis ng heart attack? Tapos naipit pa yung dibdib sa kilikili mo. Pambihira. Nakakaloka. Lahat talaga, no? Lahat talaga eventually tatanda. Correct. Lalaylay. Diba? At kukulubot. Yeah. At lilipas. Ayan. Kaya nga, siguro, isa lang ding pagpapaalala na cherish today. Today is all we have. Yes. Diba? Ngayong bata ka, sariwa ka, kahit hindi na. Pero ito na rin yung today, yung pinakabata mo sa buhay mo eh. Bukas, mas matanda ka na naman ng isang araw. Correct. So, i-cherish mo lang yan. At saka diba? syempre, kinakailangan din nating ipagpasalamat yung mga ganyang bagay. Alin? Yung pagkakaipit sa kilikili ng dibdib? Okay, sabihin natin ganyan. Dahil, diba? Kasi nakarating kasi ganyang edad na bagay, naiipit mo yung dibdib mo sa kilikili mo. Diba? Yung iba na hindi nila naipit. Hindi. Wala na sila. Hindi lang yun. In fairness naman sa friend ko, may dibdib na maiipit sa kilikili, di ba? Kasi kung medyo flat, wala naman maiipit eh, kahit anong ikot mo dyan. Yung sa kanya, yung laylay talagang umabot sa may kilikili. Di wow, di ba? Madami din talagang pwedeng ipagpasalamat. Yes. Attitude of gratitude, ika nga. Di ba? Lunes ngayon. Yes. Sa halip na magreklamo, mainis at mabad trip kasi may trabaho, pasalamat ka may trabaho ka. Yes. Sa halip na mainis, mairita at mabad trip dahil may pasok ka, pasalamat ka nakakapag-aral ka. Correct. Di ba? Nung nakaraang buwan, February, umiiyak ka, tingin mo, hindi mo na kaya. Correct. Pero March na ngayon. Okay naman ikaw, di ba? Nagpasan mo. Totoo, naalala ko talaga, Jegs, yung January and February ko last year. Well, hindi, buong taon pala akong medyo malupit, di ba? Ayos naman ako ngayon. Patawa-tawa. And diba? I know, yung February para sa inyo as a family, napakagandang ng hinatid talaga ng February. Oo, di ba? So, ganun lang. Lalaban lang tayo at maniniwala. Trust the process. Yes. Di ba? Hindi lang talaga natin minsan maintindihan yung proseso na kailangan pagdaanan. Ang hirap po kasi talaga. Correct, oo. At ang patience, yung paghihintay sa sagot sa ating mga dasal, hindi talaga natin virtue yan eh. Kadalasan sa atin na parang hindi tayo makapaghintay. Gusto natin kaagad ng sagot. Ayan. Diba? Sa ating mga dasal. Diba? Agad-agad gusto natin instant. Correct. Agad. Pag Palibasa nag-pray ka, Lord, dapat ganito. Dapat correct. Ginagawa nating magician si Lord. Tama hindi may proper timing siya eh. Tama. Meron siya, kailangan meron muna siyang
ikaw, na-miss tayong mga tao, iproseso sa mga sarili natin para mas maintindihan natin ang lesson dito sa ibinigay sa ating pagsubok. Yan ang pinaka-importante kasi yung lesson. Hanggat hindi natin nakukuha yung wisdom, yung lesson na itinuturo sa atin, hindi niya ibibigay sa atin. Tama, di ba? Kasi mapapahamak tayo. Correct, totoo yan. Ikakapahamak po natin yung hinihiling natin. Di ba? Kaya hindi pa siya binibigay. Tsaka alam mo, ang maganda lang din, minsan talaga may mga pinagdadasal tayo na hindi natutupad kasi it's not meant to be. Yes, Yung pala, meron pala talagang something better. Di ba? I'm sure ikaw may naiisip ko bang gano'n na may pinagdasal ka pero hindi binigay sa'yo pero may binigay sa'yo na mas okay? Well, unang-una syempre yung business venture namin dati na gusto talaga namin makatulong sa pamilya, hindi niya binigay, nawala. Pero na-divert ako sa napakaganda na nakilala ko si Lord lalo. Diba? Yung ganon. Ngayon, kahit na may mga problema si Diego, kalma lang siya Yes. Kumpara dun sa noon na meron siyang negosyo na pinangarap naman talaga nila, diba? Pero parang everyday, may kasamang kaba. Yes, oo. Ngayon si Jegs, diba ikaw yung taong hindi ka na takot mamatay. Ako kasi takot pa rin ako eh. Si Diego po, hindi na po siya takot. Yung peace of mind na pag may problema, si Lord na bahala. Ganon. Unlike dati na talaga, paano ko ito susolusyonan, anong gagawin ko? Pero that's beyond na sa gagawin mo eh. Correct, talagang diba? Si Lord na talaga gagawa. At yun yung isa sa mga example na meron kang gustong i-pursue na path. Yes. Meron kang may plano ka na talagang sa isip, sa diwa mo, sa buong pagkatao mo, minanifest mo na. Yes, diba? Pero sabi ni Lord, teka, hindi ka dyan. Papatikim ko lang ng kaunti, tapos bibigyan kita ng mga pagsubok dyan, tapos dadaling kita kung saan ka talaga nararapat. Parang yung diba? profession lang natin sa buhay, diba? Halimbawa, na ikaw, graduate ka ng business management. Kung pinurso mo yung business management mo, may mga taong ganyan kung anong tinapos ko, yun dapat ang maging career ko. Kasi yun naman talaga ang pinag-aralan ko Pero diba? ikaw, asan ka ngayon, dito. diba? Nasa radyo, hindi ko inisip na magiging broadcaster, diba? Ganyan. Pero ibinigay din sa akin ni Lord after a few years na feeling niya, handa na ako. Which is, may manager level din naman pala na hindi pa agad ibinigay. Kasi hindi naman, it takes time eh. At ang kagandahan sa kwento mo, kagandahan po sa kwento ni Nicole, sinangguni niya kay Lord eh. Lord, ano ba talaga? Di ba yung kwento mo? Ayan, nung diba? Na-broken heart ka. Correct. Saan mo ako dadalhin? Saan mo ako dadalhin? Saan mo ako dadalhin? Mawawalan ka ng disipulo. Sige ka! Isa na naman pong Kristiyano ang nawala. Diba? So, naano ko yun na kinuwento mo kay Karen na Davila. Correct. Uy, napanood nyo na po ba? Kung di nyo pa po napanood, punta po kayo sa YouTube channel ni Miss Karen Davila. Na-feature po yung love story namin ng aking asawa dun sa kanyang vlog. Ayan. Lumabas siya last Saturday ba? Friday. Friday siya lumabas ng 6 p.m. Doon, totoo yun. Naghagil talaga ako. Lord, grabe ka naman sa ginawa mo sa akin, Teka lang. So doon mo makikita na pag sinurrender mo kay Lord, ilalagay ka niya sa tama eh. Tama. Though mabigat ang proseso, totoo. Pero after pag nag-zoom out ka na, wow Lord, ang galing mo. Galing mo. At tayo, ikaw na nakatutok ngayon na marami kang ganyan sa buhay mo minsan lang. We refuse to look at it. Mas nakikita natin yung kawalan versus yung ibinigay. 'Di ba? Lagi tayong ganun eh. So tingnan mo ano ba yung mga redirection na binigay sa buhay mo, 'di ba? Masyado kasi tayong nag-worry sa tomorrow eh. Eh sabi naman ng sa Bible na don't worry for tomorrow kasi ang tomorrow has enough worries for para itself, sa kanya. Parang ganyan. So yung tomorrow na yun, si God yun eh. Kasi pwede siya mag-exist sa past, present, and tomorrow eh. Nasa labas siya, consistent siya eh. Nasa labas kasi siya ng space and time natin eh. Diba? Tayo na kasi mga tao, may problema tayo. Hindi kasi tayo perfecto eh. Yun. Ang dami natin pating inaalam, di ba? Tama. Nakakaloka. Basta ang mahalaga, importantatious na kung na-reject ka man sa trabaho mo ngayon, baka naman kasi hindi talaga fit para sa'yo. Correct. O di naman kaya, kinakailangan mo pang may gawin ka sa sarili mo. Totoo, di ba? Kagaya sa akin, nung nag-apply ako sa radio station sa probinsya, 3 beses ako nag-apply sa the same radio station. Sabi niya, ikaw na naman. Ba't 3 beses kasi hindi ka tinanggap? Hindi ako tinanggap. O tapos? Hanggang sa pangatlo siguro, sige, pagbigyan natin. May 6 months naman. Correct. Sabi ko, may probation naman. Maubos na yung mga magagaling balang araw. Pero along the way na nare-reject ako,
naghahanap ako ng paraan paano ko ma-improve yung sarili ko. Ano ba yung kulang? Sinabi ba nila bakit ka ni-reject? Wala. Sa Pero bagay, hindi ako natanggap sa ganun. Sa bagay, wala naman nagsabi, kasi kulang ka sa kakisigang, wala. Okay, basta pero alam mo sa sarili mo na may kulang sa'yo, kaya hindi ka natatanggap. Yun lang naman yun eh. Oo. So yun, the same radio station, the same na mga tao, kaya nagkilala na, ikaw na naman nag-apply ka na. Never say die! Diba? Sa pang third time yun, natanggap ako. Pero ang matutunan din nating lesson doon na ang ganda din ng epekto ng determinasyon. Tama. Na kung determinado ka kahit ilang beses kang i-reject, 'di ba? Edi eventually kung para sa iyo ibibigay din naman, 'di ba? Sa tamang panahon. Yun sa 3 beses na yun, Jex, ano yun? Gaano katagal yung interval? Matagal, 'di ba matagal pag nag-hire ang isang sa bagay, radio matagal. station. Kailangan mo na may mamatay o kaya may umalis, may mga ibang bansa, may tumakbo sa politiko bago magka-opening. Ito yung trabaho na napakahirap talaga magkaroon ng bakante. Correct. Totoo yan. Bihirang magkaroon ng bakante sa isang radio station. Kasi marami pong kapit tuko sa mic. Ako nga, kailangan ko mag-live ng isang buwan dahil sa thyroid kineme. Hindi ko pinapansin eh. Kasi kapit tuko ako dito sa mikropono eh. Totoo. So siguro years. Years yung inabot bago ka natanggap. Oo. 'Di ba? Tsaka talaga ako, alam mo yung hiring. Oo. Apply din agad. At saka ganun din, no? Kung para sa'yo, di para talaga sa'yo. Diba? So, dapat alam lang din natin kung kailan titigil. Basta ang importante talaga may guidance. Ang magaling dito, kahit hindi, kasi masamang tao ka pa nun eh. Kahit hindi mo dinasal. Diba? Alam ni Lord pati kung anong gagawin niya. Diba? Pero hindi natin sinasabi magdasal. Kasi syempre gusto natin, parang friendly natin si Lord. Pero iba, yung kahit pala hindi mo hilingin, dadalhin ka pa rin ng Diyos sa kung saan ka nararapat. Kasi hindi natin maiintindihan to sa pag-iisip nating mga tao kasi nakikita niya yung kinabukasan, yung future eh. Alam niya na yung leading eh. Alam niya yung mga experiences ko, magagamit ko to witness sa kanyang grace. Totoo. Sa kanyang mercy, di ba? So, napaka-amazing talaga ng ginagawa ni Lord sa buhay natin. So, this is the sign that you are waiting for. Kung ikaw, Kabisyo, ang pakiramdam mo ngayon parang lahat na lang nega. Lahat na lang sunod-sunod, 'di ba? Kalalabas lang ng tatay mo sa ospital, tapos bigla nawalan ng trabaho yung kapatid mo, 'di ba? May mga ganun na parang, totoo ba, Lord? Ako lang ba yung nakikita mo, Lord? Bakit parang ako lang, Lord, na may problema, Lord, 'di ba? Pero matatapos din 'yan. Yes. Matatapos din talaga 'yan. Kailangan lang kumapit, 'di ba? That's the best time na mag-surrender at sabihin, Lord, ikaw na po ang bahala. 'Di ba? May mas maganda kang plano. 'Di ba? Kaya ako until now na-amaze ako kasi sa nangyari sa life ko. Halimbawa, yung namatay yung nanay ko, nag-commit ng suicide, nag-victim. Parang after a year, sumunod din yung AirPods ko. So maaga ako talaga nawala ng magulang. Naulila. Naulila. Pero ang amazing lang na bakit hindi ako naging rebelde, hindi mo sure. Siguro sa noon. Nagbago ka na kasi ngayon. Di mo sure yung statement ko. Pero never. Hindi, yung tipong mamamatay tao, ganyan. Kaya yung wala na akong pakialam, di ba? Correct. Yung sinasabi naman nating masamang tao dati, hindi naman yung mamamatay tao. Baka naman isipin nyo mamamatay tao dati, di ba? Hindi naman ganun level. So siguro, along the way, alam ko nandyan siya, nag-guide siya sa akin. Diba? Na hindi ko alam. Diba? Hindi natin alam na bakit tayo nakakalagpas sa mga ganitong pagsubok sa buhay. Only by God's grace. Yes. Diba? Yung hindi mo alam, inaano ka na pala, inaakay ka na pala. Hindi mo alam, sinasalba ka na pala talaga. Yan yung sa kwento ng Footprints in the sand. Yan. Diba? Yun din yung eksaktong naisip ko na nakanta. Luma na naman. Diba? Pero ano yun? Ano yung footprints in the sand? Search nyo, ano ngayon kung luma? Bakit? Diba? Kahit luma man yung mga reference namin, diba? Hindi naman kami amoy amag, diba? Okay lang yun. Diba? So yung gano'n na there are so many times na
hala, pwede naman palang mas nasaktan ako or pwede naman palang napahamak ako pero hindi ka napahamak. Yes. Or kung napahamak ka man, hindi sobra na. Or kung may nangyari mang hindi masyadong maganda talaga, meron talagang may dahilan tas merong natutunan. Diba? May ganun po talaga eh. Yun na lang yung pag-tripit ko eh. Diba? Diba? Sa heart Tripit attack. as a heart attack survivor. Diba? So talagang grabe ka Lord. Sobrang thankful talaga ako. Correct. Yun yung maganda, 'di ba? Always remember that rejections are redirections. In the case of Diego, yung rejection ng heart niya sa sa healthiness. Sa healthy living, 'di ba? Redirection din pala. Yes. Sabi ko nga, ano yun eh, yung time sunod-sunod yun eh, problema nyo. Lagi ko yung sabi sa asawa ko eh, sabi ko, alam mo daddy, kung siguro hindi sila madasalin. Totoo. Baka tinubuan ng buhok si Diego Bandido sa sobrang stress. Ang dami ng problema tapos atakihin ka pa sa correct, puso. di ba? Ang dami problema tapos may atake pa sa puso, pambihira. Sabi ko, buti na lang talaga na kay Lord na siya. Dahil kung hindi, good luck! Oras natin, mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!